mo? Murag uwan. Bakit? Imurang gisayangan. Manhid ka, manhid ka. Yo! Hindi tayo minto be. Bakit? Kasi ulan ka, payong ako. In short, igagaw ta. Anong kailangan kong gawin upang Oy, Crush! Ayaw na si Pangawan kung ikaw raw sa... Ano man? Dahil sa panahon ngayon, bawal na magkasakit. Labaw na karon, masakit ko. Pag kailangan ng gamot, huwag mahihiyang magtanong kung may right med pa nito. Yo, kay bang no ba ka? Ang akong pag-care ni mo murag kusog nga uwan. Bakit? Kaya akong gipalabihan pero wala din mo gampingan. walang dahil sa'yo, ako'y di makakain. Uwan ka no? Bakit? Hindot pag wali ka to kung kauban ka. Ibaw na ka kung nagunsa ta. Kung tuti ko, pipin na lang ang tong tanong kung kaya nga malang manigok. Ulan ka ba? Bakit? Wala lang. It's a prank. Ulan ka ba? Bakit? You made me wet. You made me wet. Ulan ka ba? Bakit? Sarap kasing maligo kapag kasama ka. Kung uwan ka, bas ako. Kinaugan ako gumuhat ni mo. 我们一起睡猫觉，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳。 Sana araw-araw umulan. Bakit? Para makaligo ka. Limahaw na mungod ka. Limahaw na mungod ka. RDI, Tosin Dore. Tosin Dore. Tosin Dore. Yo! Panalan ka at lupa ako. Bakit? Kasi kahit gaano ka kalakas, sa akin ka pa rin babagsak! Langit ka, lupa ako, hanggang tanaw na lang. Yo! Umuulan gani umukidlat. Ay, kaadlok. Kaya andam kong painit ni mo. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも Ulan, kung mawala ka, apila akong feelings para niya! Nice to know ya, let's do it again. How we did it on a one night. Ang feelings nimo murag uwan. Di mahiyap. Sana araw-araw na lang umulan! Bakit? Para lagi tayong magkasabay sa party. Ang pagigugma ni mo murag uwan. Di mapungan! Hey babe, ulan ka ba? Bakit? Sige nga, papawin mo nga pagmamahal mo sa akin. Bundak uwan! Para maghukas ta. Di na ko nimo? Mura kag sinsa mo kung mag-ulan, gatulo. Gikan sa kalangitan. Ulan, kung nawag-tinaw ang ulan. Please like and subscribe our YouTube channel. Ini.